Hello mga kaprobinsya, kumusta kayo dyan? Anong sulok ng mundo, nandito kami ngayon, nagbabakod. Gawa ng napapasok ng mga tanim kong pitsay. Mga laman ko na papasok ng mga lagang baka. Kaya kailangan bakuran ko. Kumusta na lang kayo dyan mga kaprobinsya? Sama-sama tayo. Bakod.
probinsya. Hanggang dito muna ang aking video. Sana nagustuhan ninyo. Bye-bye.